Take this opportunity. Alam mo, sana magkaroon tayo ng public outcry, public knowledge. Siguro panahon na para talagang tabugayin natin itong mga sasakyan na hindi marunong magrespeto sa pedestrian lane. Oh, ay naiko. Tamaan, Coronel, na pigataramong yan. Grabe, kasi I myself, kaninang umaga, totoo yan, na mayroong mismo dito sa harap ng HP, pedestrian lane. Yung mga nangyayari ko. At saka I myself nag-observe hindi marunong mag-slow down na mga sasakyan pag nakakita ng white lanes na pedestrian lane. Yes. Kaya siguro tamang-tama ito na umpisa na siguro hihingi ako ng tulong ng media para kung hindi talaga tayo matulungan na dapat let us try to educate our drivers na talagang ang pedestrian lane para sa tao.